BBM, pilit na pinadidisqualified ni retired Chief Justice Antonio Carpio. Nagkulit ka, kaslalang awandarang ng Ilocano kat agper-personal ka launa yan. Well mga kasangga, panoorin natin ang buong detalye at kapag hindi pa nakapag-subscribe, subscribe na upang tuloy-tuloy ang ating talakayan. Yung pong gumagawa ng machinations tungkol dito, yung po nagmamaniobra. Nako, maniwala ho kayo, kung ang objective ninyo, matanggal ang pangalan ni Bongbong Marcos sa balota, magwawala po ang tao. Hindi ito crime involving moral turpitude at hindi po siya nahatulan ng more than 18 months. So, yung sinasabi lang nila ay isang teorya na pino-forward ni Justice Carpio. Uulitin ko po hindi po madidisqualify si BBM for this. Yung kaninang sinasabi ko dun sa disqualification, kasi ito yung mga, sa pagdating ng panahon, ito yung isa sa mga pinakamalaking usapin na makakaapekto sa ating mga kandidato at sa ating halalan darating. Alam mo yung kaso nung kay President Bongbong Marcos, yung sinabi lang nag-file, yung hindi nag-file ng ITR. ITR po to hindi salin. Kasi nga nangyari nung Vice Governor siya, dapat to nagpa-file ng ITR. Pero ang katotohanan ng MJ, at alam naman niya ni Ace, at maging kayo dyan sa SMNI, MJ, ang nagpa-file sa atin ng ITR ay yung HR natin. Diba? Yung Human Resources Department. Ang Kongreso, for example, hindi ako personal na nagpa-file ng ITR. Batay doon sa ITR natin, automatic naman dahil may sweldo tayo sa atin sa Kongreso, no? Bilang congressman may sweldo ka, tinatapyas ka agad, binabawas yung sweldo mo. So, nung nagkaroon ng EDSA Revolution, palagay ko, pati yung buong human resources ng lalawigan, kasi Vice Governor noon si Bongbong Marcos, nawala lahat. So, walang nakapag-file. So, ito yung tanong kanina ni MJ. Ano yung isa sa inyo na pag-usapan ni Bongbong Marcos nung kayong mag-usap? Kasi, di ba, anong kasalanan ko? Hindi naman ako nagpa-file ng ITR. Ang nagpa-file ng ITR ay yung HR ko. Yung buwis na binabayaran doon, automatic dapat yun. At sinusumite ng aming HR. Sabi, nung pagbalik niya, wala sila sigurong makitang kaso, ito yung nakita nilang ikinaso. Sabi ko, sir, ba't kayo pumayag mag-compromise? Nagbayad kayo na 7,000. Alam mo, sagot ni BBM, Mike, maglalaban-laban pa ba naman kami? Poproblemahin ko pa ba naman yung isang sitwasyon na parang alam ko namang harassment na ginagawa nila sa akin, eto na lang. Tama naman siya, no? Ito yung problema, 7,000, o bayaran ko na lang. So, never siya nagkaroon ng conviction. Ang sinabi lang yung 9 filing of ITR na hindi niya kasalanan. Ngayon pag-isipan mo, ba't hindi nilaban ni Bongbong Marcos sa Supreme Court? Biruin mo nga naman, ang kaso mo 7,000. Magtatagal ka sa Supreme Court, magpa-file ka, magbabayad ka pa kung ano pang ayusin mo. Ganon yung nangyari na kaso. So, when this was filed before, natalo na to. He was able to run as governor. He was able to run as congressman. He was able to run as senator. At nagtumanda ito naman ng vice president. Ngayon na nakikita nila na unstoppable, itinulak muli yung kasong to. But yan po yung nature ng kanyang kaso. Babalik ako ngayon kay MJ bilang SMNI. Di ba MJ? Diyan sa kumpanya ninyo. Ikaw ba nagpa-file ng ITR mo? Hindi, di ba? Hindi Kong. Hindi. Ang nagpa-file niyan ay yung HR mo rin. Parang yung pag-ibig. Ang nagbabayad ng pag-ibig mo, ang nagbabayad ng SSS mo, yung HR ninyo, dahil hindi mo naman kaya pa na asikasuhin isa-isa, di ba? Lump sum ang payment yan na ikinakaltas sa inyong mga sweldo. So, on the base of that, yan, kunyari, 10 years from now, biglang sinabi ng pag-ibig o ng BIR, hindi ka nagbayad ng pag-ibig. Teka lang bayad po kami dyan Dapat binabawas sa amin yan Dapat, di ba, HR, ang kumpanya namin, ang inyong idemanda. In the same manner, in the case of Bongbong Marcos, dapat yung HR ng Ilocos government at that time ang mademanda at hindi yung particular na individual. So, ito po ang nangyari at kaso ni BBM na pag-uusapan nila sa darating na panahon. Kaya sana at ito'y pinapaalam ko sa inyo, i-research nyo rin. Ganyan po kasimple yung issue na yan.
and it should be dismissed, no? To my mind, immediately dismissed dahil walang kakwenta-kwenta at para bang nagugulo lamang yung ating demokrasya at yung ating proseso ng halalan. Ako, I'm warning people, yung pong gumagawa ng machinations tungkol dito, yung pong nagmamaniobra. Nako, maniwala ho kayo, kung ang objective ninyo matanggal ang pangalan ni Bongbong Marcos sa balota, magwawala po ang tao. Kung objective po ninyo matanggal ang pangalan ni Bongbong Marcos sa pagkandidato, magwawala po ang tao. Yan po ay hindi tamang pamamaraan sa ating proseso ng halalan at proseso ng eleksyon. Kasi alam mo, MJ, Kong Ace, ang pagka ito'y tinulak nila at kahit manalo na si Bongbong Marcos sa Supreme Court, pero doon pa lamang sa balota, matanggal nila yung pangalan ni Bongbong Marcos at hindi na siya makasama sa pwedeng iboto. Napakasama po niyan. Magagalit po ang taong bayan dyan. Magwawala ang taong bayan dyan. Dapat irespeto at kilalanin natin ang proseso ng halalan at pabayaan natin ang lahat ng kandidato. Kasama si General Parlade, dapat hindi ma-disqualify, pabayaan natin silang iharap ang kanilang sarili, ipresenta ang kanilang kandidatura at wag nating payagan na sa panahon ngayon tanggalin yung pangalan nila sa balota para wag maiboto ang kandidatong nais natin magsilbi sa darating na panahon. Doon sa kaninang binabanggit ko nga sa disqualification na tingin ko ay isa sa mga magiging mariin na usapin sa darating na panahon. Una po sa lahat, ako po nakita ko na sa perspektibo ng Malacanang yung pagdi-disqualify. If you recall nung araw, pinag-usapan po nila yung kay FPJ, di-disqualify. Ako, and you can check the records, pati yung mga video interview ko, ang sinabi ko, wag. Pabayaan nating tumakbo at magkaroon ng malinaw na pagpili ang ating mga kababayan. Hindi ko na yan natuloy at nagpresenta ang kandidatong si Mr. FPJ na mga panahon na yon. Ngayon naman nung dumaan ng kailan lamang, yung halalan ay pilit nilang pinapadisqualify si Senator Grace Poe. Again, I was against that. Ang sinabi ko rin naman, pinayagan nyo na nga magsenador. Tapos ngayon, dahil malakas, bigla nyong iipitin. At hindi nga ho tama na batay dun sa kanilang sinasabi, para bang nawawalan ng pagpili o karapatang pumili ang ating mga kababayan. At later on, pinag-usapan din ang mismong Pangulong Duterte dahil dun sa kanyang substitution. Nagpapasalamat ako na pinayagan at pinagpatuloy ang pagkandidatura ng Pangulong Duterte at ngayon nga, naging Pangulo natin siya, sinusuporta natin siya. Ngayon sa kanyang pagtatapos, nakita naman natin ang pagdaan nitong bagong filing na ginagawa na naman ng issue si Senador Bongbong Marcos at pilit nilang pinapadisqualify. Yan po muli, sa aking pananaw ay hindi tama at hindi dapat. Pabayaan natin ang taong bayan ang mamili at magpasya kung sino ang magiging leader nila sa darating na panahon. Binabasa ko kasi kanina dun sa ating Facebook yung initial post namin tungkol kay dun sa theory ni former Justice Antonio Carpio. Sumulat kasi si Justice Carpio or former Justice Carpio na posible daw mapadisqualify si BBM bilang kandidato sa upcoming na 2022 elections. Ayon sa kanya, na-convict si BBM in 1992 for non-filing of income tax returns from 1982 to 1985. So, we looked into the case. Ang sabi niya is, initially, hinatulan siya ng Regional Trial Court ng more than 18 months imprisonment plus fine. But, nung inappeal niya ito sa Court of Appeals, the sentence was reduced to the payment of a fine only. Okay? After that, although he appealed to the Supreme Court, he later on withdrew that appeal. So now, sabi ni Justice Carpio, may conviction siya and therefore can be disqualified. Pero hindi po yun yung rule. Ang inelaborate naman ni Justice Carpio at ang sabi niya, kapag there are two instances after conviction where a candidate can be disqualified. Ayon sa ating Omnibus Election Code, kapag ikaw ay na-convict and penalized for a crime, when you're convicted for a crime that is penalized for over 18 months, then you are disqualified for 5 years after the sentence has become final. Or if you're convicted
regardless of the penalty, but it's a crime involving moral turpitude, then you will also be disqualified for 5 years. All right. Please take note of the 5-year period dun sa comelec. So, number 1, BBM has not been convicted of a crime where he is penalized for over 18 months. Yung final decision, that the decision that became final was the decision of the Court of Appeals. Sabi ng Court of Appeals, payment of fine in the amount of about 120,000 pesos. Normally kasi yung fine is about 20,000 pesos for non-filing. Alright? Is this a crime involving moral turpitude? No, it is not. Because it is simply the filing of, what he did not do was not file a return. He paid his taxes kasi as governor of Ilocos Norte, his taxes are automatically deducted from his salary. So, meron kasing subject to withholding tax po kasi yun. So, because he was subject to withholding tax, nabayad na yung taxes na yun. What he probably failed to do was to file the return. Okay? May difference po ang failure to file from tax evasion. Pag tax evasion, hindi ka nagbayad ng buwis. Pero dito, imposibleng hindi siya magbayad ng buwis kasi nga governor of Ilocos Norte siya at automatic po yung withholding ng kanyang taxes. So, what he failed to do was file a return. Ngayon, dun sa mga sa comment section namin, maraming nagsasabi na, pero in 1985, kung 1985 return yon, in 1986, when he should have filed it, he was already in exile. All right, that is acceptable. However, from the conviction was from failure to file from 1982 to 1985. And therefore, hindi po mag-a-apply yung reason na they were in exile. Okay? It only applies to the 1985 return. Diba? Ayun, sabi ni JG Sav, bali government employee siya, kaya auto ang kaltas. Correct. Okay? So, it's not tax evasion. It's failure to file a return. Ngayon, ang tax evasion is a crime involving moral turpitude. Pero in this case, since it wasn't a failure to pay taxes, it was a failure to file return, hindi po ito kasama sa mga na-decide na ng Korte Suprema na mga crimes involving moral turpitude. Halimbawa, murder, rape, falsification, perjury, libel, kidnapping, and so on are all crimes involving moral turpitude. Hindi po kasama doon ang failure to file a return. Okay? So, bakit inuulit-ulit? Sa Twitter, makikita natin sinasabi, a failure to file is a crime involving moral turpitude because buti sana kung one time lang daw siya nag-fail to file pero ilang beses daw siya failure to file. Therefore, it must be a crime involving moral turpitude. Wait, hold up. In order for it to be a crime involving moral turpitude, dapat merong basehan yan. Is it in the law? No, it's not. Was there any jurisprudence? Again, no, there's not. Kaya kung titignan ninyo yung column kung saan sinulat ni Justice Carpio yung kanyang teorya, nakalagay doon, BBM may be disqualified, and then sinasabi niya, it can be argued that failure to file a return is a crime involving moral turpitude. So why did he say it can be argued? Because it's not in the law. So, ang sinasabi niya, kailangan mag-file ng kaso at i-argue na ang failure to file is a crime involving moral turpitude. For now, it is not established as a fact. It is not established as a decision. It is not established as law right now. So, may nagtatanong, what was his job in 1982? He was governor of Ilocos Norte. Okay. May nagsasabi he was only 19 or 21 at the time. That's not true. BBM was born on September 13, 1957, which in 1982 would have made him 25 years old. Okay? So, wag magkalat na mga fake news. Bakit hindi na lang siya mag-file? Ma'am, natulan na nga siya. Failure to file. Siyempre, pagbalik niya, doon siya kinasuhan. Hindi na siya nakapag-file. O pwede naman siya mag-file ng return after the fact pero mahahatulan ka pa rin.
kasi hindi ka nga nag-file on time. So even if you file late, meron ka ring parusa yan. So yung parusa niyan could be simply the payment of a fine, yung mga ganon. Yung iba, kapag failure to file tapos may kulang dun sa binayad mo, merong surcharges at saka yung penalties and surcharges. Sabi ni Russell, so ano po, madidisqualify po ba siya o hindi? Ma'am, sinabi na nga namin, hindi. Kasi nga, hindi ito crime involving moral turpitude at hindi po siya nahatulan ng more than 18 months. So, yung sinasabi lang nila ay isang teorya na pino-forward ni Justice Carpio. Uulitin ko po hindi po madidisqualify si BBM for this. Okay? Bakit kayo worried? Kasi kung binasa nyo ng maigi yung column ni Justice Carpio, ang sinasabi niya, it may be argued. Meaning, kailangan pang i-file yung kaso at mahatulan ng ganon ng hukuman na crime involving moral turpitude ito. Pero pwede pa ba yun? 'Di ba? Kung may mag-file ng disqualification case kay BBM, i-argue nila yun, malabo pong mangyari. Kasi kailangan strict yung ating mga hukuman, lalong-lalo na when it involves disqualification. Kasi ang disqualification is not just the right to run, it is also the right to vote. So, hindi po ganun kadali magpa-disenfranchise ng isang voter. Kaya ang gagawin ng hukuman, they will strictly construe the law. So, malabo yung possibility na mangyari na ma-disqualify si BBM based on this. Okay. Ito, sabi ni Ma'am Marcela, bobo yan si Carpio, obvious na obvious ang mga kilos ng mga dilaw na yan. Well, I wouldn't say bobo kasi matalino talaga si Justice Carpio. He was former Justice of the Supreme Court. Pero I think that he was not naman that he wasn't lying. Tama naman siya that it can be argued. But can it be argued successfully? I differ. Kumbaga, iba yung opinion ko. He's free to write his own opinions, pero they have no bearing, okay, on any case. Parang ang pinalalabas niya is based on the weight of his experience and expertise in the law. Ito yung teorya niya. However, yung teorya niya ay walang sinasandalan na batas. Sinasabi lang niya maaaring gamitin ito bilang argumento kung sakasakali may gustong magpa-disqualify kay BBM. Would it have, mabigat ba ang bearing nito? Malabo po yun. Well, mga kasangga, alam na this. Dito nga rin tayo kay Indaysara kung paano niya ikampanya si BBM sa mga kapwa niya Bisaya. Salamat, Governor Tayo Uy. Una-una ko pasalamat ang Partido Federal ng Pilipinas, ang lakas, CMD, ang HNP, o kamungtanan nga naadinhi karon. Daghang salamat sa inyo ha. Walang ko nagpapildi sa init o ulan. Ipakita ninyo ang inyong suporta para sa PFP, kay Bongbong Marcos, o sa lakas and HNP sa Akua, inyong silingan dinha sa syudad sa Davao. Mumulang ang Akua nga mensahe para sa inyuha. Una lang ang pagpasabot kung ano nagdagan ko og Vice Presidente. Ikaduha, kung ano gipili nako mga pares si Bongbong Marcos. Ug ikatulo, kaunsa nato magamit ang inyong suporta para mahitabo ang gusto nato makita nga dunay Marcos Duterte sunod tuig. Una, mag-istiga lang ko gamay kung ano nidagan ko pagka-Vice President. Daghan sa inyo ha, especially din sa Davao Region, ang wala nalipay sa ako ang desisyon nga dili mo dagan og Presidente. Doon ako yung mga rason, dili na nato na istoryahan karon. Pagkahuman sa deadline, October 8, ang mga tao wala gihapon ihunong og panawagan. Nag-uol na ko, kay dunay nihilak atong October 8, dili ko gusto nga doon na pa'y mohilak pag-abot sa November 15. Pag-over sa ako ang magudagan o Vice President, dito na ako nakita na pwede na ako tupagon ang mga tao sa ilahang panawagan na dinha ko sa taas, dinha ko sa national,
mo trabaho para kaninyong tanan. Ikaduha, ngano si Bongbong Marcos ang ako ang gipili na kapares. Unang-una, he's a four-term governor. Walay makiglalis sa iyahang experience as governor. Murag ako, mayor, local chief executive. Kaduha, doon na siya experience sa House of Representatives. Nahimo siyang congressman. Ikatulo, nahimo siyang senador. Gipili ninyo, giboto ninyo. Nahimo senador. Pagtuon nato, and I confidently believe na kana iyahang experience, gobernador, congressman, senador, mauna ang magtabang sa iyaha para mabuhat niya ang trabaho na Pangulo ng Pilipinas. Unsay mabuhat ninyo? Katangtanan, unsay mabuhat nato sa ato ang suporta para mapanigurado nato, nga makita nato. No, dili man ang suporta lang ta, tapos walay mahitabo sa atong damgo. Suporta lang ta, walay mahitabo, wala tayo makita nga konkreto sa atong pagsuporta. Unsay mabuhat natong tanan? Kinahanglan una, paniguraduhon nato nga maprotektahan nato ang ato ang pagsuporta, protektahan nato ang ato ang kandidato, protektahan nato si BBM. Ikaduha, dili lang ta muhunong sa pagprotekta, paniguraduhon nato nga mubuto ta o maprotektahan nato atong buto karong umaabot ng Mayo 9 sa magtuig. Mauna ang atong kinahanglan buhaton, mauna ang ato ang mabuhat sa ato ang suporta kay Bongbong Marcos o kay Sara Duterte. Ibilin ako sa inyo nga ang mensahe sa mga nagtawag gihapon sa ako ang President, ang ako ang gidaganan, Vice President. Ngano man, because oftentimes in life, we find ourselves to be the leader. Kita ang manguna. Pero sometimes in our lives, we need to stand behind another leader. Muna ang ating pagpasalamat sa inyong pag-ato sa init, sa gutom, sa ulan. Walay tabat ng anhimo, walay kwarta na gihatag ng anhimo para ipakita ang inyong suporta. Salamat kung mayong unto sa inyong tanan. Well, mga kasangga, alam na dis, sana man lang kung sino man ang susunod na leader sa ating bayan ay totoong makabayan, tunay na may angat niya ang sambayanan upang hindi na tayo minamalit ng mga ibang bansa gaya ng China. Baka naman, pwede nang mag-like, mag-share, mag-comment. Diyos tiyagina apo. Hanggang sa muli!